Isang mapagpalang araw po Barangay Bangkal Welcome po sa ating second virtual Barangay Assembly Day Barangay Bayanihan sa panahon ng epidemya para sa kaligtasan ng mga mayan Ako po ang inyong lingkod, Gagawa Drobio Hilario ang Committee Chairman po ng Public Works and Infrastructure ay maglalahat po ng ating mga accomplishments mula po ng buwan hunyo hanggang kasalukuyan Siyempre po, hindi magiging posible at successful ang ating mga proyekto kung di po dahil sa tulong nitong mga ating mga committee personnel na nakikita nyo po sa litratong ito. Kaya naman po, patuloy po nating sinusuportahan at binibigay ang kanilang mga pangangailangan kagaya po ng mga uniforme, heavy equipment at kung ano pa mga kagamitan para mapadali po ang kanilang trabaho. syempre po, sinisiguro din po natin na sila ay ligtas habang nagtatrabaho sa field, kaya meron din po tayong mga safety equipments na pre-provide po sa kanila. Meron po tayong active na Facebook page, yung bangkal Public Works and Infrastructure, na kung saan pwede po tayong mag-address ng ating mga concern at requests. Bukod dyan, meron pa pong nilaunch ang Barangay Council sa pangunguna po ni Kap Mario Montanes, yung ating Barangay Online Help Desk na kung saan pag kayo po ay nag-message, kami po ay agarang nagre-reply at hanggat maaari po yung inyong concern ay mabilis po nating inaaksyonan. Ito po yung ating COVID-19 Pandemic Quick Response and Action about physical distancing, disinfection, and safety protocols, tayo po ay nagdi-disinfect sa mga public at private areas para po maiwasan po yung pag-spread ng virus, lalo na po sa mga lugar kung saan may nagpo-positibo, tayo po ay napunta dyan para po mag-disinfect. Siyempre po, regularly, dinidisinfect din natin yung barangay halls, yung atin pong uh, PCP4, yung Presinto po, yung Barangay Health Center, yung Talipapa, yung mga pampubliko pong lugar. Tayo po ay nag-launch din ng ating awareness campaign patungkol po sa safety protocols, yung pagsusuot ng face mask, physical distancing, pagpapanatili ng pagpapalakas ng katawan, yung pakikinig sa mga anunsyo ng ng gobyerno. At syempre po, paglalagay po ng physical distancing markings sa mga sa sa ating uh, church doon po sa Talipapa para po para, para po makasiguro tayo na sumunod ang tao sa safety protocols. At ito po, nakaraan, meron na naman po tayong pinagdaanan na mabigat yung atin po yung bagyong Rolly at yung Super Typhoon Ulysses. Tayo po ay nag-monitor sa atin pong mga flood prone areas na makikita nyo sa mga litrato para po masiguro po natin na wala pong mga kabarangay natin na maapektuhan ng baha yung atin pong mga public tents ay atin pong sinecure para makaiwas po sa disgrasya syempre po nag, during typhoon Ulysses nagpapasalamat po ako sa uh, mga nakasama ko sa clearing uh, operations yung ating magigiting na bantay bayan na habang bumabagyo 10 oras ng gabi ay hindi nagdalawang isip na, na tumulong para po mag clear sa mga bumagsak na puno nung uh, kasagsagan po ng typhoon Ulysses Siyempre po uh, yung ating road repair and sidewalk paving na uh, uh, yearly ginagawa po natin for the whole year talagang pag may nag request, pag may nakita po tayo na kailangan gawin, ay atin pong ginagawa yan po sa kalye ng Lukban, between PB na NM Reyes na sa Talipapa Malvar corner Apolinario. Samohika Street po. Bellarmino, Del Pilar corner Rodriguez. At yung pong manhole restoration po na tinutukan po natin ngayong taon. Uh, target po natin na magawa lahat po ng mga sirang manhole cover para maiwasan po yung diskrasya sa mga naglalakad po sa sidewalk. Ito po yung sa Rodriguez between Edsa and Belarmino. pb Corner, Moica Street. Hizon Street. Moica Street. Hizon Street, Corner P. Santos. Kapinpin between Osmeña and Rodriguez Ave, Kapinpin Corner P. Santos. Siyempre po, Uh, ito po yung isa sa ating best practice yung iwas-baha program natin kung saan nagdedeklag declog po tayo ng drainage systems at ito po yung sa palagay ko eh naging maganda ang epekto ng ating pagde-declog dahil nasubukan po natin ito during uh, the super typhoon na mga nagdaan eh talaga namang bibihiraw yung pagbaha hindi yung kagaya noon na talagang nilulubog yung ating barangay at kung magbahaman po sa atin ay madali na pong mag-subside yung tubig kaya naman po for the whole year taon-taon magmula pa po sa aking yumaong ama ay patuloy po natin itong ginagawa Yan sa Bonifacio Corner Rodriguez sa Kaili Street Hizon Street Mojica Corner M. Reyes Mascardo Street Malvar Street between Emreyes and Evangelista. Emreyes Corner, Belarmino Street. Evangelista Street, Corner Bonifacio. Kaili Street, Corner Evangelista. Hazen Street, Corner Evangelista. Belarmino Corner, P. Santos. Belarmino Street between Emreyes and P. Santos. At Rodriguez Corner, Bonifacio Street. So yun po Makita po natin, uh, yun po yung mga flood prone areas natin, natin na pong tinutukan upang maiwasan nga po yung pagbaha sa ating mga lugar. Ito naman po yung ating repair and maintenance of boundary gates para po sa seguridad ng ating uh, community. Uh, we we, have, we already rehabilitated natividad street, yung mga nakita po nating sira yung Emre Street Corner Belarmino sa Macabulos Corner Osmeña at syempre yung pinaka importante pong uh, gate natin yung pb Corner Tino yung boundary po ng Pasay and Barangay Bangkal ay nagawa na rin po uh, nagpapasalamat po kami sa Archipelago Builders sa sa pakikipag-collaborate sa barangay bangkal, sa barangay council para po mas mapabilis yung paggawa dito sa mga nasira po nating gates. At uh, meron po tayong upcoming project, yung solar street lighting po natin. Uh, na target po natin for the year 2020 bago po mag end ang 2020 makapagkabit po tayo muli sa mga madidilim na lugar para po maiwasan na natin yung uh, petty crimes dahil alam naman natin sa madidilim na lugar nandyan po yung masasamang uh, gawain gawain ba? alam naman po natin yan so uh, meron po tayong uh, ilalagay no, bago po matapos yung taon at uh, meron, pong, meron po kaming mapping na ginawa kung saan po namin ilalagay yung ating mga solar street lighting. So, yun po, muli po, ako uh, nagpapasalamat sa Barangay Council at sa Committee Personnel ng Infrastructure and Public Works dahil, uh, kundi po dahil sa tulong nyo, at syempre sa inyo na rin pong lahat, mga, mga kabarangay ko, sa paniniwala nyo po, at patuloy na suporta sa aming programa at pakikiisa po ay naging successful po ang ating mga proyekto. Yun lamang po. Uh, maraming maraming salamat po. Stay safe and stay healthy.